Hi mga bibi! Welcome back to my channel. So, in today's video, gagawa na naman ako ng I tried following CLUTZ makeup tutorials. Ngayon naman, yung gagayahin natin is si CLUTZ. Pinasa ko lahat ng mga comments nyo and mostly talaga is CLUTZ or Anakay. Pero feeling ko mas marami talaga si CLUTZ. Naghanap na ako ng makeup tutorial na pwede kong sundin from her. And yung gagawin ko na lang is yung latest makeup tutorial niya. Ito yun, itong Valentine's Day makeup, lahat Maybelline. Itong mapang-akit makeup tutorial. By the way guys, before I start, may mga nag-comment dun sa previous video na mas okay daw pag sinunod ko talaga yung products at saka yung mga brushes, mga ganon, yung application. Gustuhin ko man, pero may mga products talaga yung mga YouTubers na wala ako guys, and hindi ko naman bibilin yun para lang sa isang video, diba? So kung ano yung meron ako, yun na lang yung gagamitin ko, and hindi naman ganon kalaki yung difference kasi of course yung mga gagamitin ko namang products is yung mga medyo similar or medyo malapit dun sa ginamit na YouTuber na gagayahin natin. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Mag-start na tayo kasi alam ko magsa-struggle na naman ako dito. Fuck! Fuck, aura. Welcome back sa aking channel. Ang gagawin natin today is itong Valentine's makeup look na suot-suot ko ngayon. Featuring itong lipstick na gamit ko. This is Pioneer ng Maybelline Super Stay Matte Ink. Ginawa ko na ito ng hindi ko pa yan natatry. Kasi laging sold out dito sa Cebu. Sa taas, plus lip swatches pala. Actually, itong suot ko ngayon, ito yung mga alam kong bet na bet ni Papa Kids. Dahil syempre, siya ang kadate ko ngayong Valentine's. Kahit wala kayong date ngayong Valentine's, okay lang yan. Ang importante baliktad si Papa Kids at si Mylabs. Si Papa Kids gusto niya ng red, si Mylabs gusto niya ng mga light shades ng lipstick. By the way guys, hindi ko nasabi sa intro, pero naka-foundation ako kasi gumawa ako ng challenge. Yung minix ko lahat ng foundation ko, tas yun yung ginamit ko. So ito na yun. Kung gusto niyo makita yung application part ng foundation, ilalagay ko sa description box kung ano mang mauna sa mga videos na to. Basta, ginawan ko to ng video. First, we'll use the foundation. Ang gagamitin ko foundation is itong Maybelline Cream Satin Skin. And then nakalimutan ko, dapat before ako mag-foundation, sinabi ko na sa inyo to. Maglalagay muna ka ng lip balm. Meron ako niyan, wait. Kasi medyo dry yung yung ginamit niya is yung sa fresh. Later on, bigay kasi ito ng Sephora, kaya meron din ako. Matte na liquid lipstick, soft na yung aking lips. Kasabay ng moisturizer, pwede nyo nang isabay yung lip balm. So, para i-moisturize din yung lips. Next, magko-conceal tayo. Para ma-conceal yung maitim na area dyan. Mga dark under eye circles. Instant Age Rewind. Ang shade ko dito is medium. Ako din, medium. Sa mga blemishes. Lalagyan na rin ako sa nose, sa gilid ng nose. And then, dito sa... Wait, sa mamaan. For the concealer, gagamit ako ng damp na sponge. Mas gusto ko kasi damp sponge pag sa concealer kasi mas manipis at saka mas even out yung pagkakablend. And siguro na rin kasi mas mabilis siya compared sa brush. Sometimes kasi yung brush nag-iwan ng streaks at hindi siya magandang tingnan. Isa-set na natin ngayon yung ating foundation. Maybelline Clear Smooth All-in-One 2-Way Cake at ang shade ko dito is natural. Meron ako niyan. Wait. Ito ba yun? Ito yung ginamit niya, yung CLUTZ brush. Wait lang, i-blend ko muna tong concealer dahil. Yung shade ko dito is Nude Beige. Matagal ko na itong nabili, pero hindi ko lang ganong nagagamit. Okay, kung mapapansin nyo yung kilay ko ngayon guys, freshly microbladed. Ano yun? Yan, I will be using itong Maybelline Fashion Meron din ako niyan. Mini Brow and Nose Palette in dark brown. Doon muna tayo sa my gel part. Okay, so hindi na masyadong halata yung pagbabakbak. Sa aking eyes, ito yung gagamitin natin. Day! Tayo pa, day! Sa aking eyes, ito yung gagamitin natin, yung Maybelline Mahal. Jet Setter Palette. Ang gagamitin ko dito guys is yung pang-highlight, itong pang-contour, and yung blush. Yan yung gagamitin. Hanap ako ng ganyan. Try kong gamitin si Colourpop Dream Street from Kathleen Lights. Yan. Mimi! Thank you, Mimi! Basta pakita ko na lang sa inyo. Sige, go, mamaan. Eyeshadow kasi parang feel ko ngayon na mag-pink. Parang pang Valentine's talaga. Ay, by the way hindi lang pala to para sa Valentine's. Kung meron kayong upcoming na prom, pwede rin siya. Kuha tayo ng blending brush and then kunin natin yung contour powder. Contour powder. Ilalagay ko siya. So, ginamit niya contour powder. Ito yung gagamitin ko. Colourpop Pressed Powder Face in the shade. Mimi, unsa ni Mimi? Kalimutan ko. Pero ito yung parang bronzer or pang contour from Colourpop. Tapos yung ginamit ni Mama Anis, yung malaking blending brush niya. Sa crease. Crease. And then kukuha ko ng smaller na blending brush. Kukunin ko yung pink. And then
Ilalagay ko siya mula sa outer corner top muna natin. Time pa, ma'am. Time pa. Wait. Medyo nalalakihan talaga ako sa blending brush niya, guys. Kaya, switch tayo. Pink. Pink? Naglalagay din ako sa lower lash line, pero konting-konti lang para naman hindi magmukhang irritated yung eyes natin. Konti lang. And then yung brown, doon na banda sa may lashes. Hindi masyado makita yung brown, so lilipat ako dito sa black. Pero konting-konti lang. Ito ay para ma-enhance lang yung lower lashes. Lalo na sa mga kagaya ko na konting-konti lang talaga yung lower lashes as in mabibilang. So magandang technique ito para magmukhang medyo fuller yung lower lashes. Next, mag-eyeliner tayo. Tapos naglagay siya ng brown or black ba yun? Ko. The face of success. Next is Volume Express. Magpo-false eyelashes ako kasi syempre Valentine's, kailangan ng mga flirty yung lashes. Okay. Mas maganda naman kasi talaga pag naka-false eyelashes ka, lalo na kapag sa date. Maglalagay na naman ako ng false lashes, kaya matagal-tagal na naman ako makakabalik dito. Kaya, wait for me, aking mahal. Chloe, I'm so proud of myself. Hindi ako inabot ng 20 minutes ngayon. Mga 5 minutes lang. Ayan na siya. Sa mga nagtatanong nga pala, sorry guys kung hindi ko nasasabi yung number ng false lashes. Pero Taiwan lashes pa rin yung gamit ko. Yung number niya is, nabili ko to sa Shopee. Yan, Y66. And ganito yung itsura niya. Yan. So, ano na bang next? Yung lower lashes. Lower lashes, magmamaskara ako. Magta-tight line ako para walang nakalabas na talukap dito sa ilalim. Ang gagamitin ko yan, is hindi ako marunong ng tight ganyan. liner. Kasi lahat yata ng ginamit ko na pang tight line, ito yung talagang hindi nagsasmudge. Kaya gusto ko to guys. Hindi ko makalat doon sa lower part ng mata. So, talagang smudge-proof siya. So, let's move on na sa face. Wait! Mag-contour ako. Papabayaan ko muna yung nag-smudge na mascara. Tight line, hindi talaga ako marunong mag-tight line. Pencil yung gagamitin ko sa tight line from ColourPop. Wait lang, natatakot ako. Paano ba kasi to? Sabi nila, look down. I did my best. Nakakaloka. Anong next? Balik ako dun sa Jet Setter palette and then gamitin natin itong contour. Maglalagay na rin ako dito sa my temples and then sa nasira yung pag-contour. Hindi ko pa napapayos and kay then Mylabs. dito sa jaw para maitago yung double chin.
Balik tayo dun sa 3D brow and nose palette. Gagamitin ko yung lightest shade para naman i-contour yung aking nose. Wait lang, ma'am! So, very lightly lang. Ang ganda nito. Itong binigay ni Mimi sa akin na Color Pop bronzer ba ito? Or ewan ko. Sobrang ganda. Perfect sa summer. Ngayon, ginamit niya yung lighter shade sa... Ito ata. Wait, balik natin. Tayo dun sa 3D brow and nose palette. Gagamitin ko yung lightest shade. Lightest para shade. naman i-contour yung aking nose. Okay, wait. So, very lightly lang para hindi masyadong halata. Next is mag-blush na tayo. Ito na rin yung gagamitin kong blush. Same. Tapos highlight. Gamit tayo ng Color Pop highlighter in Wiz. Okay, go. Highlight yung aking nose. And then dito sa upper cheeks, para glowing tayo kunwari. Sa aking lips, I chose red kasi yun yung nasuot ko siya, nakaka-wow talaga yung asawa ko. So, ito yung Maybelline Superstay Matte Ink. Gumawa na ako ng review nito. If you gagamitin ko is Vice Cosmetics. Check out the link, ilalagay ko sa description. Okay, apply ko na nga. Again, ang technique nito, if you have dry lips, kailangan exfoliate nyo muna yung lips nyo. And ay, may lip balm pa ako. Applyan ng lip balm para ma-soften yung lips. And then, saka natin ngayon i-apply. Hindi ko yata nasabi kung yung shade to. This one is Pioneer. Magkatulad lang ba? Wait! Umaura na siya. Wait. Magkatulad lang, no? Nahihirap. Ay, wala akong ganyan. Effort tong polo ko pero effect lang yan. Sure ball talaga tong makeup look na to. Pati itong lipstick na to. Maraming salamat. Sana na-enjoy nyo tong video na to. At kung oo, don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nagsasubscribe, make sure to subscribe. Thank you so much, guys. 400,000 na tayo. Thank you so much, guys, for 70,000. See you again on my next one. Happy Valentine's. Bye! Okay, gayahin natin yung aura niya sa first part ng video. Hindi talaga bagay sa akin magpakit, no? Ang sagwa. So, ayan, that's it for this video. I did my best on following Ate Anne's makeup tutorial. Itong pang Valentine's Day makeup look niya. And please don't forget to give this video a thumbs up. Please like this video. And comment na din kayo below sinong YouTuber yung gusto nyong sunod na gayahin ko yung makeup look. I was thinking of Anna Kai and then yung peach makeup look kasi nagustuhan ko yun. Babasahin ko yung mga comments nyo and doon ako magbabase kung sino yung susundan ko or kung anong makeup tutorial yung sunod na susundan ko. By the way, sa mga bago dyan, hi, I'm Chinky. Welcome to my channel. Please don't forget to click the subscribe button below para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. Thank you guys so much for watching. I'll see you soon and again, salamat mga baby. Bye!